Yo, what's up? Today is December 23. Ngayon po ay pupunta po ako ng Kasiguran, Aurora. So, kagigising ko lang mga Repapips. So, ngayon po ay bibiyahe ako, mag-isa lang ako. So, update ko na lang kayo mamaya mga Repapips. Bibiyahe tayo ng Kasiguran, Aurora. Magagaling po ako dito sa Pangasinan. Yun po. So, yan, nakapalit na po ako. Yan. Ito na yung mga bagahe ko. Tapos nasa labas yung iba. So, yan, update na lang po mamaya. So ayun na nga mga Repapips, andito na tayo sa Rizal, Nueva Ecija. Pataas na po tayo. So ayan po, medyo madilim pa yung daan. So ayan, update lang tayo mga Repapips. Ayan na nga mga Repapips, dito na tayo sa boundary ng Nueva Ecija at Aurora Province. Ayan po. So ito na po yung boundary ng Aurora Province at saka Nueva Ecija. Yan po. Ito na po yung one way na daan ngayon. Ayan, magkabila po yan, bangin po yan mga Repapips. So ayan po. Sakop na po ito ng Maria Aurora. Ayan po. So ayan, di pa Kulaw Aurora na po tayo mga Repapips. Ayan po. So maganda na yung view dito. Yan na po yung sa gilid ng dagat na po yung dadaanan natin. So makikita nyo dyan mamaya yung dike, yung dike po na dadaanan. So marami po dyan na nagpipicture dyan sa gilid ng dike na yan. So tingnan nyo po mga Repapips yung kung gaano kaganda ang view dito. So ayan, update lang tayo mga Repapips. So malapit na, yan na po. Ito na po yung view. Yan ang pinakamagandang view dito. So makikita nyo po yung view. Yan. Yun na, di ba ang ganda mga Repapips? Ayun, di ba maganda? Napakaganda ng view mga Repapips. Dagat, gilid ng dagat. Ayan po. So, ito yung dinadayo ng mga turista dito sa Aurora Province. Ayan po. So ayan na nga mga Repapips, malapit na tayo sa Dinadjawan. So ito na po yung daan papuntang Dinadjawan mga Repapips. So mga bundok pa, marami pang bundok yan bago makakarating sa sa Dinadjawan.
Ayan po. So, mamaya po update ko po namin kayo mga Ripa Pips. So, ayan po. Hanggang dito lang muna. So yun mga Ripa Pips, nagpahinga muna ako dito sa gilid ng dagat. Kasi nakakapagod din mag-drive, layo. Galing ako ng Pangasinan, papunta ako ng Kasiguran. So malapit na rin ako. Malapit na rin sa Kasiguran dito. So yan, pahinga muna tayo mga Ripa Pips. Grabe. Nasa gilid pala ako ng dagat mga Ripa Pips. Oh. Pakita ko sa inyo yung yung gilid ng dagat. Yan. Nasa gilid ako ng dagat. Ayan oh. O di ba? So malapit na tayo sa Kasiguran mga Ripa Pips. Nagpahinga lang ako. Kasi nakakapagod din mag-drive, ang layo. Pangasinan to Kasiguran. Tayog to Kasiguran, layo. So yan. Update ko kayo mamaya mga Ripa Pips. Hanggang dito lang muna. So ayun na nga mga Ripa Pips, andito na ako sa bahay ng aking nanay. Yan po, yung aking nanay oh. Nay, tingin ka naman dito. Ito yung aking nanay. Oh. Upload ko sa YouTube yan. YouTube. Hi. So andito na ako, nakabihis na tayo. So nakapasyal na naman tayo dito sa sa Kasiguran, Aurora. So matagal-tagal na panahon na naman mga Ripa Pips. Pakita ko yung mga ng aking tatay. Yan si tatay. Galing ng simbahan. Yan ang aking tatay, senior citizen na. Ito ang aking kuya. Pakita ka naman kuya. Ayun. Panganay namin. Panganay namin. So ayun na nga mga Ripa Pips. Hanggang dito na lang, tatapusin ko na yung vlog ko na dito. Kasi para makapagpahinga naman ako. Kasi ang layo ng binahe ko mga Ripa Pips. So yan. Hanggang dito na lang mga Ripa Pips. Bye bye po sa inyo. Bye bye.